kaibigan, mukbang tayo ng mangga. Ayan. Tsaka po sausawan ay toyo at sili. Ayan, mangga. Ginagayat na po yung mangga, mga kaibigan. Let's eat, kain tayo. Testing. Yan mga kaibigan, kalahati pa lang po yan ng mangga. So napakalaki po mga kaibigan ng mangga. Yan. So mga kaibigan, ipiratin na po natin yung sili. 3 sili. Yan, kakainin na po niya. Mama! Simple. Kalahati pa lang po. Ang laki, 7x4. Picture dito. Pintin ang post, hindi yan. Kita ko ng papel. Uy, basket. Ay, manood. Ang galing. Ang galing. Ang galing. Ang galing. Ang galing. Anong galing? Ang galing. Anong galing? Batasan tayo po ito. Pagkatapos magtanim, mukbang ng mangga. Asim kilig. Seven by 4 po na mangga. Ang laki. Tapos 3 sili. Obo, ibunog. Saka toyo. Naubos na po yung kalahati. Oh. So kalahati naman po ang aming kakainin. So yan na po. Babalatan na po yung kalahati. Yan na po. Yan na po. Kalahati pa lang po yung aming kinain kanina. Second batch po ito. 3 sili lang po. Kahit hindi na po kami nito maghapunan. Suabe. 7-4. Ang laki po ng mangga. So yan na po. Banda rin. Yan. Yan na po. Okay na po. Ngayon na po. Umpisa na po namin yung pangalawang kabaak. Yung kabaak. Yan. Tara mga kaibigan. Samahan nyo kami sa Asim Kilig. Asim Kilig, kalahati ng 7-4 na mangga.
Tululaway. Tululaway. Asin kilig. Kabang pa. Parang hindi kaya kubusin. Taksan ko na. Ayoko na ba? Last na ito. Ayoko na po. Ayaw. Doon, di man lang. Hindi, kahit mahalak ay maasim. So, mga kaibigan, dahil hindi ko po kinaya. Nung una po kinaya ko, pero ngayon hindi. Yan. 3 sili lang po yun, talagang swabe. Ayaw po si Ariel Clemenya Vlog. Yan. Nagtulong na po ako ng tatlo para maubos lang po yung 7-4 na mangga. Yan. Asim kilig. Asim kilig. Asim kilig. Yan. Shoutout mo. Parang Tanyel. Parang Daniel! Panoodin mo kami. Manoodin mo kami! Miss na miss na kita. Yon. Ano pa? Gabriel. Ano? Gabriel pa. Parang Gabriel, miss na din kita. Panoodin mo ito. Manoodin mo din ako. Ariel Clemenya Vlog. Ano yan kayo ni vlog? Asim kilig. Sabi mo. Asim kilig. Asim kilig! Asim kilig! Alam na ah. Parang paan. Ang dami daw niya kung parte ka inuman daw niya. Tapos nag-yosi daw siya. Si ano? Si Alam. James. Parang James. Ay, hindi ko yung pare. Shoutout mo. Shoutout mo. Mga kumpare mo. Shout out si Madami akong pare. Shout out mo nga. Paring Kevin. Ang ano? Ang nangangalakal. Ang papa na Kuya Uto. Ang anak na Kuya Uto, yan lalaki. Nariel. Hindi. Ang nangangalakal, ang lalaki doon sa ano? Naanak ko. Tuwan, ninang pa. Hello po. Thank you po for watching mga kaibigan. Kung patuloy ka pa po nanonood ng aking channel, please like and share po. Kami maubos na rin. Yan. Naubos na po nila. Hindi po ako. Sila po nakaubos. Hindi ko po kinaya yung 3 sili. At saka yung asim kilig. Gusto mo to? Asim kilig. Pawisan na si Archie. Kaya kumuha po ako ng tagakain ng mangga. Kamu si Archie, pawisan na. Ang laki po ay 7-4 inches. 7 po yung haba, 4 yung lapad. Yan. Asim kilig. Thank you po for watching. Please Bye-bye subscribe. guys! Bye-bye. May uminom na. May uminom na. Thank you po for watching. Bye-bye. Next video. Bye-bye. Thank you.